Nakikinig, nagmamalasakit nagse serbisyo niya Corpus magandang magandang hapon po sa inyong lahat Naimbag imbag amalem sa mga Kailian ko dyan sa Ilocos. Uh, hi, Elon. Good afternoon. English muna tayo. <laughs> English ka muna. Duka sa English. <laughs> Tagalog muna tayo. Mangandang hapon po. Uh. Hi, Elon. Good afternoon, mga kaservisyo. Mix boosts po. Ah. Uh. Isa pong, uh, ano ba ngayon? Para nawawala na rin ako uh, sa dates today. Date. It's Wednesday. a Wednesday. It's a windang Wednesday for you, partner. It's a windang Wednesday, for <laughs> a Wednesday. <laughs> no, for me. No, It's Tuesday. <laughs> Sorry guys, advance. Oh, ako dako dako mali mali. Advanced. It's advance. a stumbling Tuesday. It's a terrific Tuesday. <laughs> terrific Tuesday. Kung kahapon magnificent, it is a terrible Tuesday kasi parehas sa oh, yeah. tayo nakablock. Oh, alterno Tuesday, oh, yes, yes, tayo parehas. Yes. oh, oh. Ah, hindi naman kami nagluluksa, pero uh, as oh, usual, no ang black kasi nakakapayat. Although payat na si partner Migs. Ano lang tayo, minimalist. Ikaw lang, oo. Uh, oh, minimalist. Black is always, ano, uh, great. Yeah. Classic lang. Classic Ayan. Lang. Okay, so exciting ang ating episode ngayong hapon po, no, sa ating mga kaserbisyo. Dahil malapit na ang Pasko, alam mo ba, 78 days na lang. Pasko na. Wow. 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 Anong mga plano nyo ngayong uh, magpapasko po no mga kaserbisyo? Well, uh, ngayong hapon pag-uusapan po natin yung mga masasayang lugar na pwedeng pumapuntahan mapuntahan at uh, konektado 'yan sa aming question of the day. Ako na ba magbabasa? Ko yes, partner. Day? At ako English or Tagalog? Ako oh. magbabasa. Ikaw ang unang sasagot. Oh, ako, ako sasagot. O, oh, sige. Okay, okay. Ano po ang inyong paboritong ride sa amusement park? Share na na yan at 0919-273,000 or mag-comment po kayo sa YouTube Live at na Radio Servicio. Ako okay. nagtanong, ikaw ang unang sasagot. So, ano ang paborito mong ride sa amusement park? Ako, bata pa ako talagang Space Mountain. Favorite ko yan oh, wow. sa Disney. Yung madilim. Wow. Although, nung, sinu nung pumunta na ako, nung medyo lumaki na ako, parang corny na. <laughs> Pero nagmana yung mga anak ko sa akin. Dahil ah. yung mga maliliit kong anak, favorite din nila yung uh, Space Mountain. Wait, wait, so, marides ka? Yes. Mahilig kami marides sa ka. mga thrill rides. Ah, Ikaw? Tayo ang uh, <laughs> Ikaw? Uh, polar opposite. <laughs> <laughs> Talaga? <laughs> dahil ako po ang aking paboritong ride sa Abyssment Park. <laughs> Pasensya na po sa ating panawin Or Theme park. Eh, theme park. <laughs> Carousel. <laughs> Carousel? Totoo ba? <laughs> ako yung tipong, ano lang, ako yung dad mode na, okay, ah. mag-rides kayo dyan. Si Mishi ang marides. Ayun. So, Siya ang Kami, ni Mishi. kami na lang ni Mishi oh, magkasama. So, ako yung tagahawak. O, sige, kayong pumila. Talaga? O, pero minsan, nasubukan din natin yung mga ganyan. In-influence niya ako. Merong, uh, sa mga local theme park natin, yung mga yes. ganyang space ano din, di ba? Ah, nahihilo oh. ka ba? Ikaw ba yung nahihilo madalas? Ah, hindi Or naman nahihilo. Or natatakot ka? Oo. <laughs> oh, meron lang akong ganon? <laughs> may ganon 哦。<Yeah. S 2> oh. Pero pag nakasubok na ng isa, nakasubok na ng isa, pwede mong ulitin ng isa pa. Uh Oo. -oh. Pero hindi parate. Uh -huh. okay na ako dyan. Ang ganda dalawa. Ako na-pressure rin ako kasi sa mga anak. Nung bata ako, parang wala akong pakialam. Pero nung tumatanda ako, mas natakot ako. Hindi ko alam, no? Bakit ganon? Kasi siguro mas aware ako, no? Sa sa ride na ganon. O, Pero baka yung dahil mga anak ko, na ano ako, na-pressure ako. Oh. Then sinakyan nila yung mga, yung nagdadangle yung feet sa air. Oh. Yung mga yung na ganon. 哦哦。Oh, oh. Oh, Would yung mga pinakuhulog na ganyan. Tapos magiging octopus. Oo, oh, gusto ko yun. <laughs> gusto namin yun. Pero gusto ko rin yung mga bump car, bump car lang. Okay, Mahilig oh, rin ako nga. dyan. Oo nga. Ako rin. Ay, may mga story. Ako Baka rin. alam ko na favorite mo. Ano yun? Frozen. <laughs> <laughs> Pwede rin. Ay, kasi Frozen, ha? Favorite ni Margo si ano? Ah, Elsa. si Elsa. oh, oh. diba? Yeah. Okay, pero dito sa Pilipinas, let's go local. Yeah. Dahil loving local tayo ngayong araw. Pakilala natin ang ating uh, kaserbisyo Of the day. May bisita. Upo po kayo. Ang ating KOTD, kaserbisyo of the day. O, kailan kayo huling pumunta sa Enchanted Kingdom? Ayan. Oo. Ako pre-pandemic. Ako din, yeah, pre-pandemic. Oh, kaso nung nag-pandemic, eh, kaya na-miss tuloy natin ang Enchanted Kingdom. At ipapaalala namin sa inyo na marami silang bagong uh, ganap dyan po sa EK. At tamang-tama magpapasko. Kasama po natin walang iba, kundi ang OIC, Division Head Integrated Marketing and the 29th anniversary chairman uy, happy 29 years wow. ng Enchanted Kingdom walang iba kundi si Sir Nico Mamon magandang hapon sa inyo Sir Nico Mabuhay magical afternoon uh, yan ang bati namin sa Enchanted Kingdom magandang hapon po sa lahat ng mga nanonood at nakikinig at uh, tama po kayo kami po ay nandito talaga para uh, i-share ang um, 29th anniversary dahil ngayon po since 1995 EK has been celebrating Timeless magic here in the Philippines. Wow, Drop 29 it. years na pala. Oh, Parang why? sana gusto ko sabihin, kaya age ko lang, pero hindi. <laughs> <Correct. laughs> kaya age lang daw. Oh, Natawa si Shilo. 1995 oh, pa, pa na siya. Ba? Na siya. Tama. Oh. Alam mo, when uh, EK first opened, talagang very excited yung buong Pilipinas. Pilipinas. Mga Pilipino, That's right. kasi finally meron na rin tayong amusement park or mm. theme park sa Pilipinas. Mm. Wow. At hanggang ngayon, we're very happy to say, nandyan pa rin siya. That's correct. So, uh, we've been very blessed, of course. I mean, 29 years is already almost a milestone. Pero you can just imagine next year yung mga pinaplano namin for our 30th year. So, you know, Enchanted Kingdom has always been part of uh, every Filipino's childhood. Yung nga, pinapag-usapan natin ano yung mga paborito nating ride. Ngayon, paboritong ride na ng mga anak natin. Diba? So, dyan talaga nakikita that uh, EK has been um, imprinted our legacy kumbaga sa sa mga Filipinos and uh, we're so happy that we've been providing uh, happiness to all of the Filipino families for the past 29 years. Oh okay. Gusto ko lang malaman since 29th anniversary going back din sa unang-una. Um paano niyo naisipan yung pamilya ninyo na magtayo ng uh, theme park sa Pilipinas? What uh, brought about this, you know, this desire to bring Uh, magical, magic to the f, uh, to the young and young at heart. That's right. So, well, it all started with my father's dream, no, um, to really create something that is magical and uh, available all year round for the Filipinos. If you remember, before nung kabataan patat natin, uh, very seasonal lang mga parks, no, oh. pag Christmas lang or pag um, towards October, November, December. But as we find inspiration in other theme parks, especially globally and internationally, that's where how Enchanted Kingdom started. Um, it all started in a dream, and to really f create something for the Filipinos, um, that is really how EK started, and that's how EK continues to be. Uh, well, celebrating our 29 years. So, um, yun nga. hindi siya of course, because uh, we've gone through a roller coaster ride. um since 1995 but as you mentioned when the park opened it was truly magical it was uh, and, and until now the first and only world class theme park in the philippines so that's very important then uh kasi we're able to continue to innovate and make sure that um every time you visit EK you always have a magical experience. Oh, yun nga no, yun ang tanong din no, 29 years syempre yung mga well, let's put it out there yung mga talagang classic na mga rides yung mga Space Shuttle. Correct. Yung Anchors Away Nung no, binili ko 'yun nung pre-pandemic sabi ko. Away. Ito gusto pala ko yung... ito nga pala yung feeling nun, di ba? Ano yung gusto mo, eh? nasa dulo ka ng Anchors Away? Yun or... nga eh, iba rin yung pag nasa dulo ka eh. Mas masarap yung feeling eh. So, malayaing ibabaw. Ako <laughs> di ba? mo yung nasa kabilang side. Uh oh, uh oh. Basta so, so, kung ano sasabihin mo, doon ako sa opposite. Yeah. <laughs> doon ka rin <laughs> sa ikaw sa pinakauna ka. Sa right. pinakauna. Ngayon yun nga yung, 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 yung pag-innovate, di ba? Like, syempre, uh -oh. dapat, uh, kumbaga, pag may pupunta doon, yung more or less yung experience yes. niya, nag innovate Correct. Din. So, what's it like uh, from your perspective from that lens? Well, for us, it's um, it's one of our core values. Actually, innovation. I mean, especially in the industry of theme parks, We always have to give something new, something timeless, something different. Um, because we have a lot of park guests who, very multi-generational na eh. Meron mga pumunta doon, bata sila, kasama sa field trip, kasama ang kanilang families. Ngayon, ang dinadala na nila yung kanilang mga apo or kanilang mga pamangkin. So, I mean, we always make sure that uh, everything that we do in Enchanted Kingdom is, is thinking of our customers. Mm -hmm. So, they always want something new. So, kung pwedeng bagong ride ba yan, bagong attraction. And what, when you experience a theme park naman hindi lang siya rides and attractions dapat syempre nang genuine food, yung merchandise, yes. yung games. So we want to integrate all of the experiences so you really have something very immersive, very magical and you have a lasting memory. Mm -mm. 'Yan importante. Yung paglabas nila ng Enchanted Kingdom, they would always want to come back. Um, and uh, hopefully bring their families, friends and uh, make more enchanted stories uh, when they are outside the park. What's your favorite ride in EK Niko? Um, well, to name, <laughs> I have a lot, obviously. no. So we have almost 25 to 30 rides now, as mentioned. So it we'll continues to open. I think my favorite ride would be the Aguila. Mm -hmm. So I'm not sure if uh, you've tried it no. before. Uh, we opened it uh, a few years back. But okay. Aguila actually is the first and only flying theater in the Philippines, mm -hmm. wherein um, it's so magical because you're imagine you're on, perched on top of an eagle. And then you're getting and experiencing the most beautiful destinations in the Philippines. Mm. So actually, it's a very emotional ride because you really see how beautiful the country is. And then siguro sa mga hindi pa nakakapunta doon, parang you get to ins be inspired and say, you know what, I want to go to the place. Kung Palawan ba yan? Or um, Ilocos ba yan? So it's something that is very uh, educational. So a lot of actually um, families and students always like Aguila pero if for those who have not tried it it is uh, one of the most uh, popular ones now mm -hmm. aside from space shuttle and anchors away because there is a uh, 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 a memory and and there's also an emotion that you experience when you see the beauty of the country. Pa -pa Pardon mm -hmm. the reference so para pa lang na yung Pilipino ah, theme park parang na <laughs> la <ba> yung <laughs> yung <laughs> De, parang na yung Pilipino ah. theme park Correct. version lumilipad ka lumilipad ka la. la Oh. Wait, so paano ka lumilipad? Ano 'yon? May well, may sakay? Uh, or that's right. So if you imagine it's it's like an indoor theater naman. So ah, you're actually okay. um I won't share that much, pero you you're actually riding um, sitting down okay. um, with a capacity of around 105 persons. Tapos Um you're it's like a flying theater so basically para ka lumulutang uh -oh, and then you you're, you're, watching me, a, you're watching a, a large no. screen no, do you have to wear something? No need actually no need. because um it's a very immersive experience Ay, altogether. together. Simulation ba Yes, ganon. Uh -huh. Simulation and then of course may may effects no? May ah, effects no, no? wind. Oh. That's right, no wind, or oh. minsan yung scent, ganyan. So oh. as you ride and fly over kasi it, the, the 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 story really is for you to see all of the Uh, the different elements actually mm. so parang ikaw si Agila at kasama mo si Elder the Wizard of course our main character so lumilipad ka sa iba-ibang areas and and uh, the most beautiful destination. so sitting down but of course but the visual experience the immersive experience it becomes very magical uh, mm. because of uh, what you take away after riding the Agila mm, nakakatuwa yan isa yan sa mga abangan ko so anong age yan pwede? anong pinakabatang pwedeng mag-ride sa Agila Well, now, um, actually, for us, it's not the age, but really mostly the height. The no? Height. Oh, you know, importante oh. sa amin. But if you look at an age group, siguro, at five and above, pwede, pwede, na yan. Na. We have, ano naman, of course, we make sure that we have safety measures and precautions for before the ride uh, to make sure that everyone um, are fit and, and suitable to, to fly Aguila and, of course, our other rides and attractions. Mm -hmm. Pero, um, yun nga, kahit, um, kahit parang lola ko, nadala ko na rin dyan. So it's very multi-generational because you have, uh, everyone can really enjoy and uh, experience um, the, the, the ride as mm -hmm. well. Mm -hmm. yeah. Okay. Ni well, yeah. was oh, mm -hmm. the reception after the pandemic? What was uh, it like during the pandemic? During the pandemic, syempre, Wula, of, of course, it oh, yes. For two oh. years, oh. So the, mo the description that we have is, of course, we've gone through a roller coaster yes. ride. And the, probably the biggest uh, challenge that we've had... Um, you know, would be the pandemic. no? Mm -hmm. there was a time that we were almost closed, of course, for we were closed for almost two years, mm -hmm. um, especially following all of the government regulations. Tainaman important naman talaga sa atin is safety ng ati mga guests, but also our employees or cast members. So it was tough for us, uh, but then again, I mean, we were very hopeful uh, because um, we've, we've gone through so many um, challenges in Enchanted Kingdom. Um, and we were able to take care of all of our employees as well. I mean, yun yung important sa namin despite, samin, the, despite the pandemic. Year ano? That's right. Oh, wow. So we made sure that we were able to look after our cast members. Kasi sila naman talaga nagdadagdag at nagbibigay ng magic of Enchanted Kingdom. So we look at the the rides, attractions, but at the end of the day, yung service din na binibigay namin. So um, very challenging, but yun nga. We we are we one of our core values is love of God. So we continue to be uh, very hopeful. And you know what? After the pandemic, we actually achieved our best year. After, so, no, af oh, right after, revenge. correct. Revenge. So no revenge, 20, EK. revenge uh -oh. travel, oh, revenge <laughs> theme park. Oh, oh. So no 2023, we had actually the, our best year since the park opened. So, oh wow, um, it's, yung two years. Mm. Correct. Saka, correct. Ko yung Sabi mo, you kept your cast yes, members, yes. my employees ninyo. That's right. So what one of our Um, that was really one of our well, strategies but of course we really take care of all of our employees pero yun nga throughout the pandemic of course open close depend sa, sa community oh, yeah. quarantine guidelines uh -oh. Uh -oh. so uh -oh. it was tough for us but one thing that we were able to do of course is really maintain the rides that's very important you okay. know and oh. we also develop a new ride so para pagbalik nung Um, ng tao, especially in 2023 or towards the end of 2022, we have new offerings also for, and new experiences for all of our guests. And speaking of new, ano yung mga bagong rides or new offerings ngayon ng EK? So, uh, well, Enchanted Kingdom, as mentioned, uh, we continue to innovate. I mean, we've opened a new attraction called Midway Mirror Maze, actually, for those na mahilig sa mga immersive experiences kasama mga bata and family members and Of course, that's always linked to our story of Enchanted Kingdom. Nakita niyo mga characters namin. We have Elder the Wizard, the princesses, ganyan. Uh, we are we also opened and developed a new retail and dining area. Mm. So, where you would see some of the major brands uh, like Starbucks and Mary Grace, actually, mm. Meron mm. Na rin kami, okay. um, right at the entrance of Enchanted Kingdom. So, that's okay. called EK Portico because a lot of our guests are, are, are really looking for something new and we integrate new experiences, not just in the theme park, but also with retail and dining. Mm. Um, aside from that, uh, we will be opening a new ride hopefully in the next few months. So, sabi ko nga is. part of the experience is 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 really developing new um, innovations as much as possible so those are just a few of course may mga bago kami food merchandise um, and uh, the new ride in the next few months but uh, yun we continue to innovate but most importantly Also include everyone when we celebrate our anniversary. Mm. Nico, ang question ko is like more of your core in terms of yung mga CSR mm. mga initiatives niyo. Ganyan ka important to say. Para maka-share ka naman ng mga few stories. Well, for us it's it's very important, you know, when the park opened, we've always kept uh, as you can see, napaka-importante kasi dyan sa Pilipinas yung shade, Diba? ba? So when we established Enchanted Kingdom from how it was, I mean, we always maintained uh, and made sure that we are Um, taking care of the environment, no? Uh, let alone, there's a lot, at least 60 to 70 types of trees actually in Enchanted Kingdom, if, uh, which is also part of our EK education program, pag meron mga pumapasok na schools and mga corporate groups. So the trees are very important for us, of course, um, very basic, of course, yung recycling, reusing, ganyan, uh, especially that uh, we minimize the use of plastic as well, as much as possible in the park. Um, and then uh, we continue to do that so we always evolve we keep on learning also with other theme parks and other establishments para we're able to take care of the environment as much as possible mm. um, so that's what we're trying na, to do lalo na kasi kapag pami pamilya grupo-grupo Siyempre, may mga concessionaires din doon. Yes. Hindi mo iwasan na talagang may waste That's right. na talagang in, in uh, involuntary na matapon dito, matapon doon. So, at least meron silang ganun. That's right. Yeah. And we've established also our, a sustainability team na rin. So, ah. yun nga, very important for us is how we work with um, the local government units, especially in Santa Rosa, especially in Laguna, because we know that we have a very... Uh, huge footprint, but most importantly, we're able to contribute and take care of the environment as much as possible. Mm, okay. And uh, aside from that, ano, meron rin kayo minsan ng mga um, guests na pinapapasok nyo ng libre, for example, we had Maligayang Paslit. Correct. Which was uh, also, uh, which ran for how many years? Twelve years na siya. Twelve years. That's right. Oo. And minsan sumasama po ako doon. <laughs> uh, very memorable yung experience ko dyan kasi every time na ginagawa po yung Maligayang Paslit, kung saan nagpapasok po tayo no ng 100 kids yes. and their families ng libre para ma-experience rin nila yung magic sa Enchanted Kingdom. Sinasama ko yung mga anak ko mm. para ma expose nila at ma-realize sila how lucky they are and what they can do to help others Correct. and anong pwede nilang gawin para makapagpasaya ng kapwa. So kita mo doon yung uh, um, yung mga mata nila, yung mga yung uh, joy, yung pure joy na nararanasan mm. ng mga pamilya minsan ay yung iba first time. Yes. Tsaka ang saya-saya nila. Um, so every time we do that with you guys, we're very thankful and grateful kasi ino-open niyo yung doors ninyo. Uh, for the less fortunate. Yes, it's uh, something that we are very proud of. No, um, aside from being an educational, uh, we always focus on the education part. But really, uh, making sure that everyone experiences the magic. So, kasama na yan, um... We've been very lucky in our partnership, of course, um, for the past 12 years. And uh, for those that probably would not have a chance to experience EK's magic, dun puna t nila talaga para mat enjoy yung mga rides. And talagang tumatatak sa kanila yon as, as part of their core memory na rin. Mm -hmm. So, we continue to do that. We're already planning something, of course, in December. And, um, you know, and, and aside from that, we continue to also work with other associations or NGOs mm -hmm. para we're able to bring um, all, of, all types of guests to Enchanted Kingdom and really enjoy the magic. Mm -hmm. Now, uh, let's go back to the rides kasi it's <laughs> our favorite <laughs> yeah, topic. Yeah, exactly. Of course, hindi kasi nakita ko may rapids, yung parang ano, si Rio Grande. Yes, oh, oh, yung mababasa yun, ka oh, talaga. Oh. Correct. Mababasa talaga. Oh. Ah, so kailangan oh. lang may extra clothes. Well, Parang magpatuyo ka yeah. na sa init ng Correct. I mean, it's it's the, okay. you know, Filipinos love to, well, get number one, pag summer, get wet. <laughs> or number two, pag Halloween, get scared. Ah, <laughs> yeah. yes, yes. So, uh, but the Rio Grande Rapids, for sure, is a, is a staple. Marami may gusto dyan. Pag labas mo ano exit, sakto may merchandise na store. Ah. So, especially for those who got wet, uh, they can already purchase some of the products or or at least shirts. If not, uh -oh. they can bring their own clothes din naman para, you know, they can still enjoy the park uh -oh. after riding Rio Grande. Gano katagal? How long is the Rio Grande ride? Hmm. On an average, <laughs> yeah. On an average, kasi I would say at least, I might be wrong, but siguro at least mga two to three minutes, right? Ah, yeah. Because it it's still a quite of a, uh well, yeah, you can fit ten persons kasi and then uh -oh. of course meron siya mga waterfalls, oh, yeah. mga ikot-ikot So Um, at least the ride itself uh, would take around two to three minutes around it. So uh -huh. pero I'm sure it feels longer. Ganun yun eh. Yes, it, correct. Uh Oo. -oh. Uh -oh. Kasi syempre iniiwasan may mabasa ka. Uh -huh. uh -huh. uh, but the best part about it is it's, it, it can accommodate 10 persons eh. mm -hmm. So that means that if you are with friends or family, you, you, you are enjoying uh, with everyone the, mm -hmm. the, the actual ride. So yung roller coaster ninyo no? Um, ilan ba ang roller coaster tan sa Ike? Well, very good question. Actually, we have a total of three now. Okay. Uh, one would be Space Shuttle. Yun, yun yung pinapag-usapan namin ni mm -hmm. favorite ni me. Favorite mo ba? Or yes, <laughs> pinaka-ayaw mo yun kasi di ba ano. natatakot ka? Uh isa ako, tapos isa ulit ako. Tapos yun na. Tapos yun na. May ano Correct. yun? As in na... Mayroon loop. Yeah. Oh, may, loop yeah. yun, may loop. we have six. So, and then we have Space Shuttle. The other one is Roller Skater. So parang different levels yan. Roller Skater would be the most basic one. No? Yung okay. pwedeng pang kids, ganyan. Okay. And then, we have a new one which we launched after the pandemic called Twin Spin. Yun okay. you know naman spinning roller coaster siya. So, medyo uh -huh. medium thrill. Bago lang yan. We just so opened it two years ago. So, nagsispin siya habang naggagaling siya? Yes. Wow. And then lastly, Space Shuttle, as mentioned, yan pa rin ang pinaka-favorite, ng especially for those that are looking for exciting and a thrill ride. Ako may six curious. loops yon sabi mo? Six loops? Correct. Kasi six yun eh, kasama yung corkscrew doon. Oh so, my gosh. You know. And oh. then front and back, if you remember. Oh. Uh, if yeah, not, oh pwede gosh. po tayong bumisita ulit para <laughs> yeah, ma-experience. Yes. Pero alam mo, curious ako, no? kasi ito nakikita natin yung final product, di ba? Pero yung what goes on behind the scenes, sa concept, mm -hmm. sa design, sa execution, may certain baka yung sinusunod the style or at least parang gustong concept na okay. Etong klase ilalagay natin dito sa theme park natin, right. So, we what we call uh, our industry, we're in the industry of ser uh, in serious business of fun basically, no? Kasi parang ang uh, nakikita lang natin sa as a guest, you rides, you attractions, yung kasiyahan nung na sa park. Pero pag nasa kubaga na sa back of house na kami, mm. um, we always uh, strategize um in as mentioned innovating what is new listening to our customers very important yun eh. Parang when we do our um, customer surveys or uh, when we do social listening so we really know what our loyal park guests are asking for diba um, so that's part of our the development stage uh, mm -hmm. but Another part of it, of course, is really looking at best practices with our um, with the international theme parks. No? Mm. So Enchanted Kingdom actually is uh, part of the IAPA, which is the Association for Amusement Parks and Attractions globally. Uh, we're very active with that uh, to make sure that we always see what are the new innovations, uh, new experiences. So actually, it's like shopping. Eh, no? mm. You always have a list of uh, trying to develop the newest ride and attraction. But most importantly... Matching it with what the guests are looking for. And now, um, actually, we just recently launched the new, um, annual pass membership. So that means a lot of our guests, wow. it's called the Experience the Magic Card. So, we have guests that come bumabalik every weekend, especially those that are mm -hmm. nearby um, Enchanted Kingdom. So, um, it is a serious business because we, of course, safety is number one. No? We always look at rides and purchase rides that are safe, and then uh, mostly from North America or Europe. Uh, second is how we incorporate that in the story of Enchanted Kingdom. Kung naalala niyo mga theme zones namin, di ba? Kung nasa spaceport ba yan, midway ba yan? That's very critical. And then third, of course, is the experience that the customer are, uh, are looking for. So we're able to really match that and continue the magic with them. Mm, ako, napapapunta na ako. <laughs> Napaka-exciting. So, anong oras uli siya nagbubukas? Anong days of the week uh, open? And let's invite our listeners and viewers to EK. Well um, ngayon October na po, as you know as uh, parating na rin po ang Pasko. Kaya uh, actually we're already open 5 days a week. So that's from Wednesday to Sundays and mm -hmm. then uh, we're open from 11 a.m. to 8 p.m. So um, please do enjoy the park because actually as you know every 7 p.m. we actually have our fireworks. Yes. Our sky wizardry fireworks so that's uh, a must especially pag na-enjoy mo nibo na park. Um towards December actually we will also be uh, opening daily. Uh, mm -hmm. December 16 onwards to January 5th. So that means that for those who are planning to be with uh, families, friends, or in mga balikbayan, Enchanted Kingdom will be open every day. So, uh, one thing, siguro, so sa mga this October, uh, we will be celebrating our 29th anniversary celebration on October 19, Saturday. Mm -hmm. So, kung uh, saan, uh, of course, we will have uh, several performances. Actually, uh, to name a few, we have Zakta Budlo, Janine berdin We have our um, homegrown um, Enchanted Kingdom talents like uh, Victoria's Way, Kingsmen, and SMS. Si SMS po ay aming P-pop girl group oh. ng Enchanted Kingdom. At sila rin po ang kumanta ng aming anniversary theme song for for this year called Timeless Magic. So at the end of the pinaka-celebration, and I hope that a lot of people will be able to celebrate with us, uh, we will be having a special and new fireworks Uh, show mm. uh, so uh, October 19 po yan, Saturday but if not of course as mentioned we will be opening na po uh, five days a week until December and in December we will be opening daily Wow okay ayan let's uh, make some plans mix punta na tayo yun wow. we hope to see you there uh, Nico very soon of course and you're always invited so if maybe sa maligayang paslit if not We can, uh, I can bring you to Agila or yeah. the space shuttle. Reserve mo na niyo yung uh, dulong upuan ng ako. So, <laughs> <laughs> para kay niya sa kanya sige, niya. Sige. Wag natin ibigay kay Mix yung una. <laughs> natin siya sa dulo. So then, I'm sorry, it's full. It's Correct. full. Uh, thank okay. you. Thank you so much and again, happy 29th anniversary to Enchanted Kingdom. Thank you for bringing magic, no? Thank you. To our lives. Okay, maraming salamat Nico Mamon ng Enchanted Kingdom. Thank you. Mamaya po makakasama naman natin uh, para naman sa grow negosyo siguro to. No? Oo, tungkol na rin sa pagnenegosyo, sa mga um nagbabalak uh, Uh, gumamit po. Ito, Philippine Plastics Industries Association. Oo, Ito nga. yung mga packaging. Packaging. Kasi minsan yung packaging, uh, yun yung una mo nakikita. Eh. Yes. Kahit maganda yung produkto mo, kung pangit yung packaging, turn off na agad eh. At so, para, mabent, at para diba? mabenta mo yung produkto mo, kailangan may packaging. Ah, kailangan maganda. Oh, oh. Oo. Oo, oh, ayan. So, mamaya po ha, baka kayo ay nagbi-business or balak mag-business, gusto nyo pagandahin ng packaging nyo, pakinig po kayo sa susunod na interview po namin ni Migs. Magbabalik po ang nagseserve Bisho Niña Corpus. At kasama po Mix Busos, nagseserbisyo. Kongreso, kumpiyansang lilikha ng maraming trabaho ang batas na nilagdaan ng Pangulong BBM na magpapalakas sa Armed Forces. Nagbabalita at nagseservisyo, Willie Delgado Jr. Maraming salamat, uh, Ninia. Magandang hapon, Migs. Nangako ang liderato ng Kamara na handa nitong tustusan. Ang pangilangan ng ng lakas ng Pilipinas kasabay ng paglagdaan ng Pangulong BBM sa batas na magpapalakas sa Armed Forces of the Philippines ang Self-Reliant Defense Posture Revitalization Act ay naglalayong palaksi ng local defense industry at unti-unting bawasan ang pagiging dependent ng Pilipinas sa pag-aangkat mula sa ibang mga bansa ng mga pangailangan ng ating armed forces, magsusulong ng technological innovation at magpapaunlad ng self-reliance sa loob ng defense sector. Sabi ni House Speaker Martin Romualdez, tutulungan ang nasabing batas na mapalago ang ekonomiya sa pamagitan ng pagkikayat ng pamumuhunan sa bansa nalilikha ng maraming trabaho para sa mga Pilipino. Pinigyan din parang leader ng Kamara ng pagligda sa nasabing batas ay isang malinaw ding mensahe na seryoso ang Pilipinas at naprotektahan ang soberenya nito laban sa mga banta mula sa labas ng bansa. Kasi beso mo sa Kamara ko si Winnie Delgado Jr. para sa Teleradyo Servicio at Radio 630. Dargan. Maraming salamat, Willie Delgado Jr. Nagbabalik ang nagseserbisyo, niya Corpus. Ah, hello, and good afternoon mga kaserbisyo Mix Boosters po on this is a terrific Tuesday. Uh, kung kayo po eh uh, as always, 'no, paalala po namin kung kayo po ay eh nasa biyahe pa uwi, ingat po kayo sa inyong paroroonan. Uh, pwede nating pasadahan lang sure. sandali itong mga paboritong uh, rides ng ating mga kaserbisyo. Ang sabi ni Macy, favorite ride ko po is yung Viking. Kasi nakakalula, pero pag nasakay mo, na parang ang tapang mo na. Oo oh, oh, nga. nga. Sabi ni Tita Nona, amusement rides, roller coaster, and horse lang na rides ko noon. Way back pa daw noong 70s. Sabi ni Wax Fajardo, mga Pinoy, may litsuro sa rides. Uh, kasi yung mga... <laughs> Ano ba to? Mga binoboto nila, they are always <laughs> taken for, for a, a ride. Nabubudol. Na <laughs> Very swak na swaka. Swak na Wax, uh -huh. Oh, ito si Michelle Basay sa may hugot. Uh -huh. Kasama ko, ex ko. First time ko dyan sa EK. <laughs> <laughs> Tawanan na lang tayo. Tawanan na lang tayo. Ganun eh. Sabi, okay. Yung eh, mata tayo Baka matagal na siyang nagpunta. So oh, bumalik ka okay. ulit with your current. Yes. Diba? Sabi ni Teresita Atienza, ang gusto ko lang ay merry-go-round at yung ride sa nasa ibaba lang. Ayoko ng ferris wheel at yung roller coaster. Ah. Nabasa mo na ba si, si Ramona? Hindi Ramona, pa. Ramona, yung Vikings. Naalala ko, nagsuka ako after ko mag-ride doon. Favorite ko yung Flying Fiesta sa Ike. Parang nasa giant swing. Tapos umiikot-ikot. Ay, masaya yun. At saka mm -hmm. yung bump cars. Oo okay. nga. Yes. Okay. okay, maraming salamat po for sharing your favorite rides At ngayon naman po, papakilala na namin ang aming uh, special guest Taos pusong tumulong Walang tinatangi Walang pinipili Sila ang ating mga bayani Sino po sila? Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Ayala Foundation Incorporated mula sa Global Links Events at kasama po namin ang presidente ng Philippine Plastics Industries Association, Sir Benjamin Chua or Sir Bench. Magandang hapon po sa inyo. Ay, magandang hapon po. At kasama po niya ang presidente rin ng Packaging Institute of the Philippines, uh, Miss Virginia Robledo or Ma'am G. Tama po ba? Yes, you're correct. Good afternoon. Kasi pwede ko word G. Oh, uh, G. G, uh, G lang. for yeah. short. sure. Yes. Yeah, so. Well, welcome po dito po sa aming programa. At uh, can you tell us about yung association po ninyo? No? First, uh, tanungin po natin si Sir Bench. Uh, ito pong Philippine Plastics Industries Association. Uh, PPIA, no? Philippine Plastics Industry Association, is a uh, Composed of around 170 uh, manufacturers of plastics and uh, around 50 advisors. Our advisors are our suppliers of resins, uh, power, the technologies and mm. the machines, etc. Okay. Essie, uh, ma'am, uh, tell us more about the Packaging Institute of the Philippines, ma'am G. Okay. The Packaging Institute of the Philippines. is composed of members who play key roles in the packaging industry. Mm. Sino tong members na to? Of course, the packaging manufacturer or converter. Next, we have the brand owners. Medyo iba yung profile ko sa kanya. Uh -huh. The brand owners. We also have the academe. We also have the government agency like the mm. OST, kasama yan. And we have of course the raw material suppliers and uh mga individual members din kami who are not uh, parang member of a certain company but they would like to be affiliated with the packaging institute of the Philippines and our trust is uh, number one we uh, we promote packaging as a science mm. number two yung We upgrade yung packaging professionals. And number three, we support the needs of the packaging industry. Opo, no, kung gusto ko yung as-a-science. 360 yes. approach, no? Oh, Kumbaga okay. lahat ng stakeholders involved talaga. Mm -hmm. Ma'am G, baka pwede na po makuwento itong Pack PAC Print Plus Philippines 2024. Ano po magaganap dito? Kano po ka-importante itong celebration po na ito? Okay, the Pack Print Plus, has, is an annual exhibition. It's a show. It runs for three days at the world uh, at SMX or yet SMX. Magalapit yan. And then yeah, malapit <laughs> na yan, malapit na malapit na. And in there, maraming nakas. Ah, first there is an exhibit. Ang exhibits, ang exhibitors niyan from seven different countries. Ta ang ranging from uh, equipment, uh, printing, materials, suppliers, parang everything that you need to start a business in packaging or anything you need to upgrade your ano, Uh, level sa packaging manufacturing, it's in there. Mm -hmm. Tapos, yan, meron din silang simultaneous with that, meron din mga conferences. Like, dahil tie-up namin si Packprint Plus, we have the packaging, annual packaging conference on the October 10, wherein which ang theme namin is adapting to global trends and circularity. So, we know yun. Yon. Yes, ayan. Oh, Speaking oh. of uh, circularity and global trends, mm -hmm. ano po ba? Uh, kasi sinasabi nga nila, alam mo naman, ngayon, di ba, uh, may mga movement ng sustainable, meron pa mga no to plastic, quote-unquote. And then, yung iba, pinagbabawal na nila ang paggamit ng uh, plastic, plastic sa packaging. Mm -mm. Ano po ang masasabi nyo dito? Um, honestly. <laughs> honestly. Real talk lang, ma'am. Real talk. Real talk. Real talk. Real talk. Right now, we cannot live pa without plastic packaging. Mm. Although there are many art alternatives. Ako, from San Miguel, Yamamura, packaging ako. Siyempre, mm. we opt for glass. Alam yes. niyo naman, lahat ng beer, lahat ng coke, uh -oh. glass amin yan. But not everything can be put dun sa glass jar. Meron tayong kasi sachet economy tayo eh. Mm. So, talagang from morning till, till night, yung ating toothpaste, yung ating... Mm. Uh, Coffee, shampoo, shampoo conditioner, shampoo, everything is in sachet. And you mm -hmm. cannot put that in other packaging. Mm -hmm. uh, the most, tingin ko, ang dapat gawin ito is to be responsible user of the packaging. Opo. Mm -hmm. O oh, paano, ma'am? Like, so, how, it's the user. It's the, the user. <laughs> it's the user. <laughs> it's the user. <laughs> it's, the user. <laughs> it's, the consumer. it's the consumer. The consumer. Oh, yeah. Oh. But uh, also, paano kaya, no? I guess it should be a uh, two-way thing. Two -way also, thing. The, the company should do something about it. The ones who make the dah yes. tingi-tingi kasi yeah. kumikita silang mas marami dyan. and they have to be responsible yes. alam ko meron naman ng DENR naglabas sila ng either ng batas i yes. think no? mm. Na kailangan yung mga nagbebenta po ng mga ganyan sila rin ang magki-clean up niyan after mm. kung yeah. gusto nilang ipilit yung sustainability yes sir so uh, there is a law mm. RA 11898 mm. it's called the extended producer responsibility act mm. contrary to perceptions that uh The consumer or the user or the government is the one uh, tasked to control the damage you know, the mm -hmm. the plastic waste. this act give, uh, transfers the responsibility of managing the life cycle of the plastic to the producers and mm -hmm. the brand owners mm -hmm. yes. in fact the the timeline in the five years from 20, 40, 50, 60, and 80 percent of the footprint must shoulder ng producer. Uh, in even in EU, we ours is more stringent than theirs. Mm -hmm. What kumbaga, uh, whatever is produced, 20 percent on the first year should be recovered. Mm -hmm. And in our industry, PPIA, no, Uh, we focus on circularity. Reduce the waste, reuse as much as possible, and then after that, after reusing it, we recycle. So, to promote the circularity, para makontrol natin yung yung Mhm. Mm you waste all of all. malaki penalty 'yan ah, 'pag hindi 'yan ginawa ng mga malalaking company. It's their responsibility rin Kung hindi nila kayang pamurahen para maging affordable <laughs> kasi mas affordable 'yung mga nasa sachets. Oh yes. Opo, o, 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 o. at mas mura kasi o, mas madaling May na-mention si Ms. G kanina no para sa mga nakikig no at least, 'di ba? Kasi 'pag imagine si kasi baka mamaya 'yung packaging we take it for granted. Ba? Baka mamaya hindi natin siya masyadong na-appreciate, 'di ba? whether sa anong produkto yan? Nasabi niyo po kanina, packaging is a science. Yeah, baka po mm -hmm. ma educate yes. kami on how it is a, a science. science. Okay. Uh, I stand by that. Packaging is really a science because uh ang packaging mo should match number one, the product that you want to keep in there. Mm. Dapat ano bang shelf life ang gusto mo dito? Mm. So dapat yung structure of your packaging dapat really should maintain, should reach yung should enable na ma reach yung shelf life mo halimbawa if you notice the uh chips di ba mm. makpansin nyo, may mga aluminum yon yung mga Opo. oh yes why mm. why aluminum is a complete barrier yan ah. to light to air ganan so therefore hindi masyado siya to moisture hindi siya mag uh, yung crispiness niya will be maintained oh, so inaaral yon ma'am mm. tapos mm. oo and tinitingnan din natin na oh, itong packaging ng ba to? Ngayon, kasama na kasi yung circularity in the study. Mm -hmm. Ito bang packaging that we use? Marirecycle ko ba to? Tama. So, paano ko ba siya i-dispose? Mm -hmm. oh, ano ba yung PVC na ginagamit natin bi ah, sa gamot, actually, it cannot be ano ah, burned. Kasi di ba mag-i-emission ng mga Anong carbol, sa gamot? Ano, ano doon? Yung packaging ng mga ano? Di ba may tablets? PVC na ano? Oo, oh, oo. Oh. Ah plastic plastic pipe, oh, oh pipe oh. yun eh pag oh, PVC oh merong <laughs> merong iba pa that iba are using and but uh, many have changed na sa PET. Opo. Ano uh, oh, oh. difference ng PVC sa PET and why why is it better? Okay. Ang PVC it's a polyvinyl chloride. Mm -hmm. So nag-nagaano siya, nag emit siya ng cancerous substance. Mm. mm -hmm. Oo. Okay. Uh, whereas PET hindi naman. Ma Kaya pa lang nakalagay PET uh, bottles ganyan. Das uh -oh. minsan uh, may number pa po eh. Yeah. Um, sir, baka you can educate us Kasi ako nasasayangan ako pag yung water Kunyari, bumili ka ng tubig But, syempre, ideally, dapat may lalagyan tayo Katulad ta kami ni mix may lalagyan kami no? Para i-refill -re na lang Pero minsan, pagka you're out And bibili ka Di ng plastic na mineral eh. oh. water May mga plastic na ang lambot-lambot Di pa parang ano yon, Madaling mag-seep yung <laughs> chemicals doon sa tubig Hindi ba, Sir Benj? Actually, just like what uh G mentioned, packaging is really a science. Sometimes, we have to balance, no? Siyempre, economics, gusto, mura. Minsan naman, uh, we do not want to sacrifice something like the gas permeability, water permeability. That is why yung thickness, nagdidepend din dun sa pagkagamit sa amin naman yung yung nabanggito ninyo ma'am, yung sa PET or PP mm -mm. the labeling it helps us to segregate those plus different kinds of plastics in fact in the PAC Print plus the upcoming exhibit we set up a uh, a materials recovery facility mm. an MRF inside the exhibition hall mm. we're going to uh, recover yung mga pet bottles or mga candy wrappers or mm. basta yung mga plastic products and then we're going to replace them with goods. Yung goods namin, mga ano yan mga trash bags or mga upcycled na plastic products. Mm. Yung ginawa namin using recycled plastic. So oh, that gives more meaning. Po so what do you mean? Pwede kami magdala ng mga and yes. then exchange it. Yung parang ginagawa dito sa Quezon City to May or Dilmonte, oh. di ba? You swap Mmm. -hmm. Uh -huh. That and then is the dito nga ka ng pere of, eh, sa Quezon mm. City. But this one, i-exchange nyo kayo with ano in kind. In kind. Yes, yes. importance sir you mean. The importance of the labeling so that people will know if this is pet, this is pee, this is pee. Uh, mm -hmm. In fact, maski na yung mga sachet, we we're going to to cut them mm -hmm. right there and then, yung lilinisin and then so that they will be prepared for the next process which mm -hmm. is uh ko co-processing. Ano pwedeng gawin dun sa mga plastic na yon, sir? Ano yung, uh, kung, kung ni-recycle mo, itong mga candy wrapper, chips, mga lalagyan ng chips, eh mga sachet. Kapag gaganon yung mga residuals that are difficult to recycle, just like what G said, no? yung may mga different layers, may aluminum, may mm. iba-ibang materials, we, in the Philippines, we use, uh, we forward them to, ano, to coprocessors. Ginagamit 'yan for waste to fuel or waste to energy ng ah. cement firms. Ah, okay, pwede siyang fuel, mura 'yan, ma'am. Energy, okay. Ma'am, ito pong uh, at ito pong, no, ito pong uh, mangyari pong uh, kumbaga convention po natin. Paano mo ito paano po ito mas makakatulong sa mga micro, mga small entrepreneurs na talagang gustong i-level up yung kanilang business, na kanilang gustong ibenta. Okay course, sir, uh, yung PIP, the Packaging Institute of the Philippines, meron din kaming group na ano, MSME, mm. the ALAF of the Association of Laguna Food Processors, yung mga ganyan, ka-member din namin sila. So, paano makakatulong tong exhibit na to? Kasi sa exhibit na yan, hindi lang big equipment yung naka-showcase eh. Siyempre, ikaw, kung man, ano ka, manufacturer ka, you start small. So, meron din, that caters from small to big entrepreneurs to man manufacturers may choices ka tapos uh, syempre ang as to packaging supply naman makikita nyo very low ang MOQ dito as low as 500 nung ibang mga suppliers as to yung malalaki specifically mga China 'di ba Singapore ano yan eh MOQ niya maliliit lang eh so don in that way may introduce makakapag-commercial yung mga entrepreneurs nang mas mabilis. So at least no, merong uh, paraan, may platform para, eto, meron palang paraan for me na kung ako ay nagsisimula pa lang na negosyo, eh meron pala akong pagkukunan at education. Yes. Yan, para magkaroon ako ng confidence na I can take this to the next level. Yes. Yeah. Okay, right. so before we uh, end this interview, let's invite them once again dito po sa inyong uh, exhibition, ano, sa SMX. At sino-sino po yung mga dapat pumunta dito sa event na ito? Ah, sige, unahin po natin. Ladies first. Ladies, oh, first. ladies first. Okay, I would like to invite everyone to visit uh, the SMX on October 10 to 12. Number one, to witness the Pack Print Plus. Of course, it is the biggest and uh, number one packaging and printing show exhibit in the country. Tapos, simultaneous with that, PIP, the Packaging Institute of the Philippines, we have the uh, package, annual packaging conference in which the theme is adapting to global trends and towards circularity so marami po kayong matututunan dito if you are uh, entrepreneurs or in the packaging business ganyan ang in-expect namin is the academe, the manufacturers uh, the S the MSMEs mm -hmm. the obliged enterprise or the brand owners mm -hmm. and lahat merong mag merong matututunan dito they will gain okay so sir all. Benj atendo kayo mas all walks of life student man, may asawa, wala. Uh, <laughs> <laughs> may wala. May negosyo, wala. Actually there ano yan, networking. As in you're in a food business, construction business or whatever business or you you're you're just thinking of what business you want to do. You you attend Packprint Plus, It's on its 30th year. Wow. Imagine mo, it's difficult ta, pero you know just pa Ano ko lang. I'm in in our industry. I'm already on my 37th year. Wow. It's really difficult uh, to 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 find somebody that long. But this one, the exhibit number one, as G said, in the Philippines, 30th year. You're going to learn a lot from it. And our PPIA naman, we have uh, seminars on October 10, 3 to 5 p.m. about recycling. Because pe many people do not know that plastics are fully recyclable and can be recycled again and again. So and, and also the the one that I mentioned earlier yung MRF. You just uh, practice yung yung oh yes, yung segregation, yung basura, meron yung ano, merong mm -hmm. value. So mm -hmm. when we do it on a daily basis, then it's going to help our environment. Wow. Ayan, sabi nga nila, may pera sa basura. Oo. Wow. Uh -oh. <laughs> At iisipan nyo, bago itapon yung plastic, baka pwede pong ma-recycle pa. Okay, maraming maraming salamat, good luck po, and happy 30th anniversary no sa inyo po dyan sa uh, Packprint Plus. Okay, maraming salamat ang Presidente po ng uh, Packaging Institute of the Philippines, uh, Sir Benjamin Chua, and of course, ang, uh, tama ba ako? Packaging Balita Institute of the Philippines, see, Ms. G. G. Robledo, yes. Yes. and um, President ng Philippine Plastics Industries Association, Sir Benj Chua. No. Thank you very much. Okay. At uh, nagdaan na naman po ang isang oras. Uh, kasama nyo kami dito sa aming programa 4.30 to 5.30. Hanggang bukas po muli, ito po ang nagsaservisyo, Nina Corpuz. Susunod po, issues parel. Kasama po si Tony V. at Casey Tony Velasquez at Carmina Constantino Torres. Happy Terrific Tuesday! Ako po si Migs Bustos, ating mga kaserbisyo, Ninia Corpus at Mix Bustos. Para sa mga kwentong viral, trending at anything interesting, subscribe na sa Teleradio Servisyo YouTube channel.